Live mula sa CLTV 36 Studio. CLTV 36 News. May Pabengi, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako si Justin Dizon at oras na para sa mga mainit na balitang Central Luzon ngayong Huwebes, May 15. Mga kandidatong hindi magliligpit ng campaign materials at walang sose, papatawan ng parusa. COMELEC ipinaliwanag ang epekto ng mga inihahaing mosyon sa pagsuspinde ng proklamasyon. Clark International Airport Level 1 accredited na sa ACI dahil sa pagbibigay ng Best Customer Experience. Ilang kalsada sa Angeles City isasara para sa gaganaping Reina de las Flores. At Miss Aura Philippines 2025 Christian Alere bibida sa spotlight. Kabalen, nagpaalala po ang COMELEC sa lahat ng tumatakbong kandidato na linisin at tanggalin na ang kanilang mga ipinaskil na campaign materials. Kailangan din umanong magsumite ng kanilang statement of contributions and expenses sa itinakdang panahon. Alamin ang detalye sa ulat ni Jody Mercado. Natapos na ang halalan at naiproklama na rin ang mga opisyal na uupo sa mga lokal na posisyon. Ngunit paalala ng Commission on Elections o COMELEC, may obligasyon pa rin ang mga kandidato, panalo man o hindi. Nire-remind natin na it is the obligation under oath of every candidate who filed their certificate of candidacy to remove every campaign paraphernalia. Wala na pong campaign ngayon. Tapos na nga ang election, so wala nang campaign. So pakitanggal po kasi obligation po ninyo yan. And we have to remind you that it is an election offense if you fail to remove on your own. The laxity or the failure of COMELEC may be to remind you of that, but we have to we keep reminding them. We issue notices that they have to remove. Pero ang ginagawa ng mga local government units natin, nililinis. But we are reminding you that it is your duty. It's not only that it is your right to post election paraphernalia, but it is also your bounden duty, which you have sworn to remove your election or campaign paraphernalia. Babala ni Duque, may tuturing na election offense ang hindi pagtatanggal ng campaign materials ng mga kandidato. And he would be subjected to two kinds of penalties, administrative and criminal. And that is, in the criminal side, we have to go to the imprisonment, if convicted, to not less than 1 year, to not more than 6 years of imprisonment. That's subject to probation. Kaya kahit first time offender, hindi ka makapag-apply ng probation. You have to serve out your penalty in jail. The second is yung scenario na administrative disqualification to hold public office. Yun ang mabigat. Perpetual disqualification to hold public office. Because that's the penalty. And you lose the right to suffrage also. Samantala, kailangan din umano nilang sumunod sa probisyon ng Republic Act 7166 o an act providing for synchronized national and local elections ukol sa pagsusumite ng Statement of Contributions and Expenses o SOSE. After 30 days, obligasyon ng bawat kandidato na magsubmite ng Statement of Contributions and Expenses. Ngayon online na ang pagsasubmit. So, para hindi po kayo magkaroon ng problema sa akala ninyo siguro baka kayo nakapag-submit properly, kailangan po ninyong magpatulong sa ating mga election officers. Nandiyan naman po ang ating mga himpilan para gabayan po kayo ng tamang pag-submit. Baka magkamali po kayo and a failure to submit within the reasonable period of time or the prescriptive period means there is improper filing. So wala as if there is no filing. May paraan din umano kung paano kwentahin ang SOSE. We have to remind you that you have to compute it based on a certain parameter na yung gastusin pag local party ka is 3 pesos. Pag wala kang partido, 5 pesos. Hindi ka sinusupo. Kahit na may partido ka, wala ka namang suporta doon sa iyong partido. That's 5 pesos. And for the national party, political parties like the party list group, 5 pesos. Computed at the number of constituency currently registered in the area
kung saan kayo ay tumakbo. Bukod sa walang exemptions, may multa raw na ipapataw at iba pang parusa kung hindi makapagsusumite ng SOSE sa itinakdang panahon. Yung unang hindi pag-file ng SOSE ay may penalty. That is 1,000 to 30,000 at the discretion of the Commission. The second is 2,000 to 60,000. Second offense yun. Failure to submit or file SOSE ng 2 beses. Subjects yung kandidato ng perpetual disqualification to hold public office. I-remind din natin sa mga nag-withdraw. Yung mga nag-withdraw, they are not exempted. Basta ikaw ay nag-file ng iyong certificate of candidacy, the law does not discriminate or qualify na kung ikaw ay nag-withdraw, ikaw ay wala ng obligasyon na mag-submit ng iyong COC. No. We have to remind you that kahit nag-withdraw po kayo, you are not exempt. You have to file your SOSE. Otherwise, may bilang yan. And the second count na magpapile ka, mag-withdraw ka na naman, there is now not only an administrative fine, but perpetual, which is now an administrative penalty, perpetual disqualification to hold public office. So hindi ka na makakatakbo. Itinakda sa May 17 ang huling araw ng pagtatanggal ng campaign materials habang sa June 11 ang deadline ng submission ng SOSE. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Sa ibang balita, may paliwanag ang COMELEC kung bakit sinusubukang harangin ang proklamasyon ng ilang mga kandidato. Ang detalye ho ng balitang yan sa report na ito. Hindi maiwasan ng mga usapin tuwing isinasagawa ang halalan. May mga botanteng wala sa listahan, may nasirang automated counting machines at marami pang iba. Subalit mas matimbang rito ang inihahaing mga election protest ng mga kandidato sa araw ng halalan, kundi man sa proklamasyon ng mga kandidato. Nagbigay linaw ang Commission on Elections o COMELEC kung paano nga ba hinahandle ang mga protesta laban sa mga kandidato. Ayon kay COMELEC Region 3 Assistant Regional Director Attorney Elmo Duque, may iba't ibang level ang pagpuproseso ng mga election protest. Pag mayroon tayong election protest or contest, i-differentiate natin as to the kinds of the candidates, the particular area ng constituency na tinatakbuhan nila, and yung jurisdiction. Okay? Pag barangay kasi yan, nasa MTC, CTCs. Okay? Pag mga city or municipal, and pag municipal pala, that is RTC. Pag city, provincial, and regional like in the BARM, sa COMELEC na yan. Okay? So, ito yung gumagabay dyan na kuwan yan. So, may mga irregularities, may fraud that was perpetrated in the voting process. Sa pagsubo ng mga balota, may nangyaring dayaan dyan. Pag-prepare ng mga election returns, canvas, that is what we call a ground for election protest. Okay? So, depende ngayon kung ano yung tinatakbuhan ng bawat kandidato. Kung anong level, kung barangay ba, municipal ba, city ba, provincial, or region. So, that determines kung saan dapat i-file ang mga election protest cases natin. Aabot raw sa korte kung mapapatunayang may basihan ang mga reklamong nakatala sa minutes ng mga election board. Mayroong talagang very clear case na mayroong fraud na ginawa ng mga electoral boards natin, then they will be impleaded in the case, the board will be impleaded for the case of what we call election protest. Okay? Ayan, doon magkakaroon ng revision kasi. Yung election return, ibabangga nila doon sa manual na balota. Yan. Pero sa ngayon, ang ginagamit na yung SD card ay yung nasa storage device na yung digitized. Yun na yun yung gagamitin. So, ibabangga yung mga item na yun. Titingnan doon kung nagtutugma. Ipinaliwanag din ni Duque ang mga inihahaing motion na suspindihin ang proklamasyon ng isang kandidato. Kung ang kandidato ay kulang ang rekisito o hindi nakapagsumite ng tamang impormasyon sa kanyang Certificate of Candidacy, pwedeng harangin ang kanyang proklamasyon.
may tuturing daw itong nuisance candidate. Ang epekto kasi pag cancellation or yung nuisance candidate, parang pareho lang ang epekto. They are not candidates. Hindi sila player actually. So, ang mabubutuhan lang, any vote na maikas sa kanila will be stray. Hindi mo mabibilang yan. Pupunta tayo doon sa kahit na post. Okay? Yung post, yung cancellation sa nuisance na late. Pag post yan, election, hindi nga sila player. Ang epekto nun, hindi sila player, hindi sila kandidato. So, kahit naiproklama sila, in the meantime, kung walang suspension of proclamation, naiproklama sila, sige lang, pwede rin silang, kung maabutan pa nilang panunumpa, pwede pa rin silang manunumpa. Okay? Pero, pwede silang ma-unseat. Ngayon, anong epekto nun? Ang epekto nun is, hindi succession ang papasok. Kundi, yung pangalawa, kung mapangalawa, second placer na nakakuha ng boto, yun ngayon yung iproproklama. So, orderan ng COMELEC na i-convene yung board para iproklama yung second placer. Samantala, iba naman ang upo kung ang kandidato ay kwalipikado ngunit nahaharap sa disqualification case. Ngayon naman, disqualification. So si candidate. May lahat meron siyang qualification. May Qualification. May case. Kaso lang nagkaroon siya ng paglabag. Sa alituntunin ng eleksyon. So kinasuhan siya ngayon ng disqualification. Or may kaso na motu proprio ang COMELEC ang nagsimula. Okay. Ngayon, pagkatapos ng eleksyon, na-proclaim siya, na-disqualify siya. Okay? Later on, na-disqualify siya. Hindi yung second placer. Because he was a candidate eh. Kundi succession comes in. Ito naman ang paliwanag ni Duque kung ang kandidato ay perpetually disqualified na tumakbo sa anumang posisyon sa gobyerno. For instance, X. Meron siyang perpetual disqualification to hold public office. Okay? So, ang case kasi dyan is, like the ombudsman for instance, we are not particularizing anything immediately executory. At pag i-implement yan ng ating commission, as if wala siyang qualification in the very first place. Walang qualification yung kandidato. Ibig sabihin, hindi siya qualified, never as a candidate. But in the meantime, technically, nandun siya hanggat hindi pa na-implement kasi, hanggat hindi pa na-effect yun. Technically speaking, talagang nandyan. Yan eh. Hanggat hindi pa nagiging final yung proseso, allowed ka naman yan. Enjoyin mo yan eh. Yan yung kan eh. Pero pag i-implement, may consequence yan. Ano magiging consequence niya? Ang consequence is, since this one is not a player, then the second one who obtained the second highest number of votes because he was a candidate, the other one is not. Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News. Samantala, pansamantalang isasara ang ilang kalsada sa Angeles City sa darating pong May 23 at 24, 2025 para sa pagdiriwang ng Reyna de las Flores. Isasara ang bahagi ng Santo Entierro Street mula po 12 p.m. sa Biyernes, May 23, habang ilang portion naman ng Teresa Avenue, Santa Rosario Street at iba pang kalapit na kalsada ang isasara rin simula Sabado 2 p.m. po sa May 24. Bunsod nito, pinapayuhan ng publiko na iwasan ang mga nabanggit na lugar at gumamit muna ng alternatibong ruta. Kabalan, huwag ho kayong aalis, manatiling nakatutok para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik po ang CLTV 36 News. Posible nang maiproklama ngayon pong weekend ang mga elected senator at party list groups sa katatapos lamang na halalan. Alamin ho natin kung sino nga bang mga nangunguna at ano yung magiging susunod na development kaugnay niyan sa ulat po ni Raymond Tasoy. Inihayag ng Commission on Elections o COMELEC na posibleng sa darating na weekend May 18 o 19, isagawa ang proklamasyon ng mga senador at party list groups na nanalo sa May 12 midterm elections. Ayon kay COMELEC Chairperson George Garcia,
inaasahang buo at hindi na partial o paunti-unti ang isasagawang proklamasyon. Batay sa pinakahuling ulat, umabot na sa 159 ng kabuuang 175 certificates of canvass ang natapos ng maberipika ng National Board of Canvassers ayon kay COMELEC Chairperson John Rex Laujanco. Sa unang araw ng canvassing nitong Martes, May 13, 58 COCs ang na-canvass habang nadagdagan nito ng 101 COCs nitong Miyerkules, May 14. Binanggit din ni Laujanco na ito na ang pinakamabilis at pinakamaraming bilang ng COCs na na-canvass sa loob ng 2 araw sa kasaysayan ng halalan sa Pilipinas. Ayon sa COMELEC, 16 na COCs na lamang ang natitirang sumasailalim sa proseso ng verifikasyon. 4 na sesyon ang isinagawa ng NBOC nitong Miyerkules at inaasahang magpapatuloy ang canvassing ngayong Huwebes, May 15 sa Tent City ng Manila Hotel. Raymond Tasoy, CLTV 36 News. Sa ibang balita, gamit ang sining ng pagpepelikula, nais ho ng National University Clark na imulat ang taong bayan sa mga isyong panlipunan. Naniniwala naman umano ang mga guro at mag-aaral sa pamantasan na mulat na sa katotohanan ng mga kabataan, bagay na malinaw umanong naipakita sa naging resulta ng nakaraang eleksyon. Magbabalita po si Lizan Morten. Isang mulat na lipunan. Yan ang adhikain ng National University o NU Clark sa paggamit ng pelikula bilang kasangkapan upang buksan ang kaisipan ng kabataan sa mga isyong panlipunan. Sa isinagawang Cinelente Documentary and Short Film Festival noong Pebrero, 8 short films ang itinampok. Lahat ay likha ng mga estudyante ng AB Communication at Senior High School. Ayon kay Prof. John Ray Camorongan din ng School of Education, Arts and Sciences ng NU Clark, malaki ang naging epekto ng film festival sa naging kamalayan ng publiko, lalo na sa naging resulta ng eleksyon. Definitely, it has a huge impact in terms of the election turnouts. Pinapakita nito na ang film or cinema per se ay malaking or a powerful tool to change the society. Giit ni Camorongan, ang mga pelikula ay nakaaantig sa damdamin ng mga manonood dahil hango ang mga ito sa totoong karanasan ng mga tao sa lipunan. Yung mga napanood natin na pelikula at dokumentaryo na na-produce ng mga estudyante, ito yung mga bagay na hindi talaga nababasa o napag-aaralan sa loob ng silid-aralan. Ito yung mga bagay na talagang dapat mapag-usapan at sila mismo ang nakararanas nito. Kaugnay nito, kinilala ng NU Clark ang suporta ng CLTV 36 sa isinagawang Cinelente Awards Night and Partners Appreciation Night nitong Miyerkules, May 14. Ginawaran ng Plaque of Appreciation ng CLTV 36 bilang katuwang sa layuning gamitin ang sining ng pelikula para sa makabuluhang pagbabago sa lipunan. Kabilang sa mga lumahok sa film festival si Julian Miles Alojado, isang first-year AB Communication student at first-time voter sa nagdaang eleksyon. Very evident po na mulat na po ang kabataan sa political, like very politically inclined na po kami, and we are aware sa mga social issues na dapat bigyan ng pansin. I am a first-year student, at the same time a first-time voter, and I am very proud that I vote for someone na alam ko po na bibigyan ng solusyon ng mga problema ng kabataan at ng problema ng bansa po natin. Hindi natatapos sa film festival ang layunin ng NU Clark na palalimin ng kamalayan ng kabataan sa mga usaping panlipunan. Patuloy nilang isinusulong ang sining bilang tulay para sa mga aktibong partisipasyon ng kabataan sa demokrasya. Ngayon po ang tamang panahon para gawin kung ano ang tama, kasi ngayon nila tayo pinapakinggan eh. And it's our time to change the world or our country, kasi tayo ang susunod na henerasyon. Katuwang sa misyong ito ang mga media organization gaya ng CLTV 36 na patuloy na nagbibigay ng plataporma sa adhikain ng mga kabataang ika nga ay mulat na sa katotohanan ng lipunan. Lizan Morten, CLTV 36 News. Good news muna ho tayo mga kabalen. 6 hong alumni mula sa Central Luzon ang pumasok sa top 10 ng Philippine Nurses Licensure Examination na isinagawa ngayon pong buwan ng Mayo.
Top 5 si Bea Dominic Tenorio Pile ng College of Our Lady of Mount Carmel matapos pong makakuha ng 89% rating. Pumwesto naman ho sa rank 6 si Jemuel Kyle Behar mula po sa Our Lady of Fatima University Pampanga Incorporated na nakakuha naman ng 88.80% rating. Sumunod po sa 7th spot si Kyla May Nano Narcisa ng Araulio University na nagtala po ng 88.60%. Samantala, 3 examinee mula po sa rehiyon ang pumasok bilang rank 9 matapos makakuha ng pare-parehong score na 88.20% na rating. Ito'y sina Angelo Kibal Adaog mula rin sa Araulio University at sina Martin George Bernal Alcantara at Loren Mirador Mistica mula naman po sa Gordon College. Sa kabuuan mga kabalen, 6,935 mula po sa 10,770 examinees ang pumasa sa naturang exam, batay na rin yan sa datos ng PRC. Congratulations po sa lahat ng mga board passers at syempre yung mga nasa top 10, proud na proud po sa inyo ang mga taga Central Luzon. Manatili hong nakatutok at magbabalik ang CLTV 36 News. Nagbabalik po ang CLTV 36 News. Isa na namang global recognition ang nakamit po ng Clark International Airport bilang isa sa mga paliparang nangunguna sa pagbibigay ng mahusay na customer experience. Ang detalye ng report na yan ihahatid sa atin ni Angelica Cara. Isang bagong tagumpay ang muling nakamit ng Clark International Airport o CRK sa larangan ng serbisyo matapos itong gawaran ng Level 1 Airport Customer Experience Accreditation mula sa Airports Council International o ACI. Ayon kay Noel Manangkil, President and CEO ng Luzon International Premier Airport Development Lipad Corporation na siyang operator ng CRK. Ang pagkilalang ito ay sumasalamin sa pagsusumikap ng paliparan na gawing prioridad ang kasiyahan at kaginhawaan ng kanilang mga pasahero at ilagay sila sa sentro ng kanilang operasyon. Dagdag pa niya, ang pagkilalang natanggap nila ay hindi lang isang karangalan. Patunay din ito ng kanilang dedikasyon na maiangat ang kalidad ng kanilang serbisyo tungo sa world-class standards. Lalo din umano nitong pinapatibay ang posisyon ng CRK bilang isa sa mga nangungunang international gateways ng Pilipinas. Ayon sa ACI, ang Level 1 accreditation ay ibinibigay sa mga paliparan na nakapag-establish ng mga konkretong hakbang para unahin ang customer experience, hindi lamang sa salita kundi sa aktwal na serbisyo. Kabilang sa mga pamantayan ay ang pagkakaroon ng malinaw na direksyon, aktibong pakikinig sa feedback ng publiko at pagbibigay ng solusyon sa mga pangangailangan at reklamo ng mga pasahero. Ang ACI Customer Experience Accreditation Program ay isang natatangi at globally recognized initiative na nagbibigay ng gabay sa mga paliparan upang masuri at mapabuti ang karanasan ng mga pasahero sa mahalagang aspeto, kabilang ang governance, strategy, measurement, service design at innovation. Samantala, matatandaan noong November 2020, iginawa din ng ACI sa CRK ang Airport Health Accreditation bilang pagkilala sa hakbang nila upang matiyak na ligtas at secure ang paliparan para sa mga biyahero noong kasagsagan ng pandemya. Ito rin ang naglagay sa CRK bilang kauna-unahang paliparan sa Pilipinas na nakatanggap ng ganitong uri ng global accreditation. Kasama si Karen Morillo, Angelica Cara, CLTV 36 News. Kabalen, kung hanap mo ay bilis, forma at cutting-edge na technology sa isang sports bike, ayan hindi mo na kailangang lumayo dahil meron na ang Laos Auto Group. Ito yung BMW S1000RR, isang makina na hindi lang pangkarera kundi pangarap ng maraming rider kagaya ko. Mula sa kanya aggressive na itsura hanggang sa napakatalinong electronics, this super bike is built to dominate both the track and the streets. Tara na silipin natin ang iba pang features ng bike na ito. Welcome to BMW Motor Pampanga. My name is Christopher C. De Lusa, Sales Executive ng BMW Motor Pampanga po.
S1000 RR. They have a 210 horsepower. Magagamit po siya is road lang po, city riding, pwede rin po siyang pang race track po. Mostly kapag sports po talaga, ginagamit po talaga is for karera po talaga, saka sa race track po sa Angeles lang ganyan. Meron po siyang quick shift and off the blip and cross control. Then yung controller po niya, yun, may TFT screen po tayo na mas madali po siyang mapakita yung specs sa mismong TFT screen. Meron po siyang mode. Every ride po, pwede po natin i-change yung mode niya. Pag umuulan po, pwede po tayong mag-rain mode para yung habang nagra-ride tayo, yung safety features ng unit is nandun po. Meron din po siyang heated grip. Halimbawa po, malamig ang panahon or umuulan, medyo maninigas yung kamay natin pag magra-ride. Yun, itatap lang po natin sa TFT using the control para yung heated grip is meron po siyang mode na 1, 2, 3. Yun po, yung 3 yung pinakamainit, mid po yung 2, then yung 1 po is yun yung cool lang po talaga na para ma-maintain po natin yung pagra-ride natin. Meron po kaming road signs assistant na free po siya pag nag-update po ako ng unit sa Laos Group po. 24/7 po natin magagamit to, then good for 1 year po siya. And pwede nyo pong i-avail po para ma-continue po yung renew. The price is 1,695, meles 100 po tayo para yun po, sa client po. Bali 1,595 na lang po siya. Sa mga gusto pong mag-inquire, message lang po kayo or call po kayo sa 0905-476-2937. Balitang sports naman tayo, muling nag-champion sa magkasunod na season ang National University Lady Bulldogs sa UAAP Season 87 Women's Volleyball. Para sa Sports News, narito po si Raymond Dasoy. Muling nasungkit ng National University o NU Lady Bulldogs ang kampyonato sa Season 87 ng UAAP Women's Volleyball. Ito ay matapos nilang dominahin ang De La Salle University o DLSU Lady Spikers sa Game 2 Finals ng laban sa Mall of Asia Arena nitong Miyerkules May 14. Sa score na 25-19, 25-18 at 25-19, nakuha ng Bulldogs ang ikalawa nilang sunod na titulo, na pangatlo sa loob ng 4 na season at ikalima naman sa kasaysayan ng kanilang women's volleyball program. Hawak na rin ngayon ng Lady Bulldogs ang 2-1 na kalamangan sa finals head-to-head battle kontra sa Lady Spikers. Matatanda ang itinanghal ang NU bilang kampyon noong Season 84, habang bumawi naman ang LaSalle sa Season 85. Sa Season 86, dinaig ng NU ang University of Santo Tomas para makuha ang korona. At ngayong Season 87, pinadapa naman nila ang LaSalle sa 2 laro. Nanguna muli si Micaela Belen para sa Lady Bulldogs matapos makapagtala ng 18 points, 11 digs at 8 receptions. Malaki rin ang naging ambag ni Vange Alinsug at Shaira Harjo, na kapwa kinilala bilang co-finals most valuable players ngayong season. Nakapagbigay si Harjo ng 19.5 digs at 20 receptions sa buong finals ng laro. Nagpakitang gilas din si Alicia Solomon gamit ang kanyang matibay na depensa sa court at nakapagdagdag ng 13 points at 5 digs. Si Lams Lamina, na setter ng koponan ng gumawa ng malakas na opensa sa pamamagitan ng kanyang naitalang 17 excellent sets. Malaking bagay ang naging floor defense ng Bulldogs kaya't nahirapan ng Spikers na makapuntos. Umabot sa kabuang 53 digs ang naitala ng NU kumpara sa 35 ng LaSalle, habang mas malaki rin ang lamang ng NU pagdating sa attacks na 48-26. Sa huli muling pinatunayan ng Bulldogs ang kanilang dominance sa collegiate volleyball at mananatili ang korona sa Jackson Street. At yan ang sports news ngayong araw. Raymond Tasoy para sa CLTV 36 Sports News. Sa ibahong balita, sa layuning mapalakas ang samahan at kalusugan ng mga empleyado, muli hong isinagawa ng Laos Group of Companies o LGC ang kanilang basketball league. Ngayon kilala po bilang Founders Cup. Tampok ho dito yung 12 kupunan na maglalaban-laban para masungkit ang tropeyo at ngayon pong taon ay may pa-contest pa ng ganda at talino para ho sa iba't ibang news ng mga kupunan. Silipin natin yung eksena sa opening ceremony sa ulat na ito.
Balik aksyon sa hardcourt ang mga empleyado ng Laos Group of Companies o LGC sa muling pagsisimula ng basketball tournament. Ito ang dating Chairman's Cup na tinawag ngayong Founders Cup bilang pagbibigay pugay sa haligi ng LGC, ang namayapang si Levi P. Laos. Itong Miyerkules, May 14, pumarada ang 12 kuponan mula sa iba't ibang affiliate companies ng LGC sa opening ceremony ng liga na ginanap sa Laos Group Event Center. Layunin ng Founders Cup na itaguyod ang active lifestyle para sa mga empleyado ng LGC, gayon din ang pagpapatibay ng kanilang camaraderie. Today marks not just the beginning of another thrilling basketball season, but also a celebration of legacy, passion, and unity. The league was born from our deep love of the game held by our founder, Mr. Levi P. Laos, who firmly believes that basketball was more than a sport. It was a powerful platform to promote camaraderie, discipline, and teamwork across the dealership and business unit. Bagamat pansamantala itong nahinto ng ilang taon dahil sa pandemya, sinikap ng pamunuan ng kumpanya na muli itong isagawa upang maipagpatuloy ang magandang layunin nito sa bawat empleyado. The return of the Founders Cup is a testament to our resilience, our unity, and our commitment to our keeping the Laos family spirit alive, both on and off the court. Hindi naman nagpaawat ang mga LGC employees sa pagpapakita ng suporta sa kani-kanilang mga pambato. Pero teka, hindi lang ito tungkol sa galing ng mga manlalaro. Kasama rin sa highlights ng opening ceremony ang pagandahan at tagisan ng talino ng kanilang mga muse. Lumapa sa entablado ang bawat muse na parang nasa Miss Universe stage. Confident, graceful at proud na bitbit ang bandila ng kanilang team. Sumalang din sila sa Q&A portion kung saan ipinamalas nila ang kanilang husay sa bawat pagsagot ng mga katanungan. Sa huli, tinanghal na Best Muse ang pambato ng Cylinder Blockers na si Alexis Nicole San Pedro na isang sales executive mula sa Carworld Malolos. Samantala, nagsimula na kahapon May 14 ang unang bakbakan sa pagitan ng dalawang kuponan at tatagal ang nasabing liga ng 1.5 buwan. Gaganapin ito sa Don Bosco Academy ng Bacolor, Pampanga. Danica Gino, CLTV 36 News. Manatili hong nakatutok at magbabalik ang CLTV 36 News para sa iba pang mga balita ngayong araw. Nagbabalik po ang CLTV 36 News. Kabalen, nagbabalak ka bang magpunta sa ibang bansa para sa mas maraming oportunidad? Good news dahil narito na po yung The Visa Center Consulting Agency para tulungan kayong ma-achieve ang inyong pagkuha ng visa approval. At panoorin po ang business news na ito ni Liana Canilao to know more. Are you planning to travel abroad for a greener pasture or better opportunities? Well, whatever your goal is, the Visa Center is here to assist you. Well, can you give us an overview? Ano po yung mga services na ino-offer or provide niyo the Visa Center? So our services po, we have migration counseling and then career counseling and academic program selection, and we have visa assistance. Ma'am, for migration counseling, so we do eligibility checking po sa mga clients namin if they are eligible to apply to one of our programs, and then we have career and program selection. So yun naman ma'am, ini-help po namin yung mga client namin para mabigyan po namin or makuha namin yung right path for them to their future goal. And then we have visa assistance. So visa assistant, we offer expert visa guidance with various domains such as documentation processing and then application processing services. So we have
successful visa application for many countries po. And then, holding a record of 99% success rate. So the Visa Center has been operating for 7 years now. Actually, more than 7 years. So originally, established siya sa UAE. And then, because due to success and growing, so the company expanded here in the Philippines. So we are proudly operating 7 branches. 7 branches, yes, 7 in the Philippines, across the country. So we have our branches in UAE, and then we have Pampanga here, and then we have Nueva Ecija, we have Bulacan, Davao, Ortigas, and Isabela. We started here 2023, and then sa sobrang dami na rin na nag-inquire dahil mas lumapit sa Bataan, Olongapo, Subic, Pangasinan, yung Pampanga. So, mas marami. Actually, hindi na namin mabilang yung mga inquiries, and then yung mga application, and of course, yung mga testimonials or mga positive outcome natin dito sa Pampanga. Siyempre, I'm so proud in this company, no? In this company, in this agency, you have 2 person na makakausap. Me, us as a consultant, and the processing officer. So, yun yung pinagkaiba namin among sa other agencies. So, kami profiling, i-check namin of course kung you are eligible, kung anong program kayo eligible, and then i-hand over sa processing officer na nakafocus kung anong program kayo. So, ganun lang naman siya. So, and then of course, sa dami naming testimonials, trust ng other client to client. So, pino-forward lang kami because of their positive outcome. So, ganun siya kaganda. Ma'am, since 2023, kayo po, sa experience niyo po, ano po yung parang pinaka-short period of time na yung inyong mga kliyente na-approve agad yung visa? On my experience, taga Pampanga din siya. So, basically, ang sinasabi namin, for student visa is nasa 6 months ang process. Pero luckily, nasa 2 months lang ang process niya, and then that month, for example, nasa January, and then 12 days approved. So, ganun yung mga na-encounter namin. So, actually, may mga client pa rin na mas mabilis yung process sa kanila. So, it depends pa rin naman. Wow, sa loob po ng 12 days. 12 days approved na visa. So, gano'n po ka-efficient itong assistance na ibinibigay ni The Visa Center para sa ating mga kababayan na gustong mag-ibang bansa. Pero, ma'am, 12 days, no? Pero, of course, nandiyan pa rin po yung mga challenges na usually kinahaharap ninyo and then yung mga clients. Ano po itong mga to? And paano nyo sila natutulungan na i-overcome ang mga ito? So first, ma'am, yung na-encounter namin na challenges, siyempre at first na, yun nga, nakakausap namin yung mga client. Nag-hesitate sila na mag-apply or mag-go through po kasi iniisip nila kung ano ba yung mga outcome na pwede nilang makuha after they study or yun nga. So we suggest na yun nga, upon assessment po, sinasabi naman namin yung mga benefits na pwede nilang makuha pag nag-apply sila, especially to student visa. Kasi pag nag-student visa po sila, hindi lang po yung magiging international student po sila. Kasi pathway na po yun, papunta na po for permanent residence visa na po yun. There's a possibility na itong ating mga kababayan na nagnanais ng ibang bansa at lumapit sa mga tourist, mga assistance agencies na baka iniisip nila, baka mapeki ako, ma-scam ako. Kasi naglipa na po sa social media, sa Facebook, sa iba pang mga sites, itong mga scammers. So kayo po, paano niyo po may ensure yung ating mga kababayan na legit po itong The Visa Center? Actually every week, meron kaming live. Meron kaming live webinar, ganyan. And then also, nagbibigay din ng legitimate sa amin yung mga school partners sa iba't ibang bansa. For example, in Canada, nabibigyan kami ng awards. Sa Australia, nabibigyan din kami ng awards. And then now, we expand sa Spain, Finland, and Ireland na mismong boss namin pumupunta dun sa country na yun para makipag-partner. So, doon kami proudly na legitimate kami. So basically, ma'am, pwede natin sabihin na itong The Visa Center is in a partnership, meron siyang relationship with other embassies, agencies. Ano-ano po itong mga to, if you can give us an overview?
Okay, so ang partner po kasi namin, like in Canada, we have partner immigration consultants. So same like in Australia. So for Australia, under MARA, bali si Ms. Maria Raimundo po. So siya po yung licensed immigration consultant partner namin po doon. And then in Canada, we have Mr. Dawinder Singh naman po. So we have contact, kaya ngayon we assure talaga na kami is yung pinoprovide po namin ng mga information is legit kasi galing po mismo siya inside that country. So we handled for 1 month po. Meron po kami mga 20 plus na client each. So na-handle naman namin. So i-extend naman namin yung time namin. So yun yung one of the let's say magandang bagay po sa aming mga staff kasi hindi lang ginagamit pa rin namin yung mga extra time namin, especially pag night. Siyempre may mga client po kami na nasa international. So in-extend talaga namin para ma-accommodate po namin sila. So we have time talaga for them para hindi sila napabayan, mga ganon. So we spend enough time for them to assist po. Ma'am, nakikita po natin ngayon dito yung mga parang mga kliyente niyo po na kumbaga yung mga success story lang. Pero I believe ito ay in wall na ito ay hindi enough para i-accommodate lahat ng mga features ng mga kliyente niyo na matagumpay dun sa kanilang application, sa kanilang mga visa. Pero meron po ba kayong mga specific stories of success ng mga kliyente niyo na gusto niyo i-share sa ating mga kababayan na nanonood para ma-inspire sila at ma-motivate na lumapit dito sa The Visa Center at humingi ng tulong para sa kanilang mga visa? Okay, so for me, meron po akong, yun client ko. Recent lang, kaka-approve lang niya ng student visa. Siya naman po is from Davao. And then, yung struggling po kasi dun sa profiling niya, that when it comes to the program, parang hindi kasi siya aligned. But, yun nga, tulong po ng The Visa Center is talagang Prinocess po namin, lahat ng mga kailangan ng mga documents is provide po. Inhelp po talaga namin si client all throughout. Kaya yun yung the best talaga na nangyari sa kanya. Thankful siya kasi sabi niya na for him na parang wala na talaga siyang, yun nga, yung chance kasi dun nga sa profile niya. But yun, sa help po ni The Visa Center, especially sa processing department and us, so yun, nag-granted po siya last month. So, some of our clients nakakatanggap na mabilisan ngayon for permanent residency ng positive outcome. So, meaning, ganun kabilis ang process din ng processing officer. So, ganun. Actually, hindi ko na sila pwedeng iisa-isa dahil sobrang dami nila. Sunod-sunod din yung mga posting namin sa mga kanya-kanyang pages na mga positive outcome, mga visa stamping for permanent residency. So, ganun. Nasa first stage pa lang sila pero mabilis na rin yung process. So yan ma'am, personal client ko rin yan. So granted po siya ng February 18, 2025. At si Miss Judy po, February 14, 2025, visa granted din. Single applicant din po siya. Ayan ma'am, so nakita mo naman, di ba, ang dami naming mga success stories. So malay mo, isa ka sa maging successful client po namin na may ipapost po namin at may lalagay namin sa mga testimonials namin. Okay ma'am, sige, let's start the process na po. The Visa Center, live better, start now!
Isang masayang kwentuhan ang aabangan sa bagong episode ng Spotlight Podcast ng CLTV 36 ngayong gabi. Tampok ho sa programa ang Kapampangan Beauty Queen na patuloy na nagbibigay inspirasyon sa maraming Pilipino. Walang iba kundi si Christian Alere, ang bagong Miss Aura Philippines 2025 at may hawak po ng titulong Miss Pearl of the Orient Philippines. Ilalahad po ni Christian ang kanyang humble beginnings mula sa pagiging simpleng dalaga sa Pampanga hanggang sa kanyang journey sa mundo ng pageantry. Hindi raw naging madali ang lahat para kay Christian. Sa kabila ng mga personal na pagsubok, panghuhusga at mga pangarap na tila imposibleng abutin, pinatunayan niyang posible ang lahat sa taong may determinasyon, tiwala sa sarili at pananampalataya. Tampok din sa kanyang kwento kung paano nagsilbing turning point ang kanyang pageant journey o ang pagkakapanalo bilang Miss Pearl of the Orient Philippines. Isa pong titulo na nagbukas ng mas maraming oportunidad para maipamalas ang kanyang ganda, talino, advokasya sa mas malawak na entablado. Mula roon, nagpatuloy ang kanyang pagangat hanggang makamit ang Miss Aura Philippines 2025 crown. Isang pambansang titulo na ngayon ay nagdadala sa kanya sa international competition. Tunghayan po ang kwento ng kanyang pagbangon, pagpupursigi at pag-abot ng pangarap, isang inspirasyong hindi lang para sa kababaihan, kundi para sa bawat Pilipinong patuloy pong nangangarap. Abangan ang latest episode ng Spotlight mamayang 7 p.m. sa YouTube channel ng CLTV 36 at 8 p.m. naman sa Spotify. At yan ho ang mga balitang nakalap ng CLTV 36 News. Para sa karagdagang detalye, maaari ninyong i-follow itong aming mga social media pages. Babanggitin ko isa-isa. Facebook at CLTV 36 Official and at CLTV 36 News. Twitter naman o X at CLTV 36. Yung ating Instagram at CLTV 36 Official. Kung nais nyong balikan yung mga programa ng CLTV 36, abay pwedeng bisitahin din yung ating YouTube channel at CLTV 36 Official. At syempre, mag-check na rin sa website CLTV36.tv. Mapapanood din po ang mga programa ng CLTV 36 nationwide yan via Signal Channel 115, Air Cable Converge Channel 71 at sa atin pong 38 cable partners. Kasama po ang puwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po si Justin Dizon. Maraming salamat.